Sanay sa taglamig, laging hawak nila ay lupa. Good morning mga ka-garden, mga kaibigan. Muling nagbabalik si Kuya Koy para sa Garden of Kuya Koy. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay tungkol sa composting. Mayroon kasing mga problema akong naingkwentro na sa aking mga pananim dahil sa mga wilting, yung sunod-sunod na bagyo at saka pag-ulan. So, kahit naka plastic mulch yung aking mga plants ay hindi gaano na-control yung absorption ng tubig. Masyadong taas yung moisture content sa lupa, kaya yung bacteria ay... So ngayon, ang aking remedyo na gagawin sa susunod na cropping na i-relate plant ko doon sa mga naapektuhan ay maglalagay ako ng basal compost. Doon ko itatanim yung buto o kaya seedling. Okay, so ngayon magmimix ako dito. Mayroon akong dumi ng manok. Ito oh. Ito ay dumi ng manok na nabulok na. Tagal na to, more than 2 years na to na naiimba ko. So walang amoy. Kita nyo no? Kulay lupa na. Although medyo may pagka-orange din dito sa baba no. Siguro yung kulay ito ng feeds. Pero organic matter na siya. Compost na. So ngayon, kung ito yung tatamnan ko, medyo na-stuck na naman tagal, kaya mataas na rin yung kanyang moisture content. Ngayon, para maging buhaghag, hahaluan ko ng garden soil dito. Yun, nandun, oh, masyadong mahitim. You know? So, napakataba na lupa na to. Ngayon, hahaluan ko siya ng darak or yung rice hull na na-store ko na rin, na-stack ko na rin sa lupa ng medyo matagal, around 4 months na. Nung nagsimula ako dito na mag-garden, yung darak, o kaya yung ipa, ay naibaon ko na sa lupa hanggang sa ngayon. So perfect time na siya para ihalo dito sa ating compost, at once na nahalo na ay pwede nang gamitin. Yung nandun sa sako ay hindi pa siya ready. Kasi bago, hindi siya nabasa, hindi siya na hamugan. So tuyong-tuyo pa yon, so kailangan pang i-process. So ilalagay ko yun dito sa tabi ng marigold at saka tatabunan ko ng lupa para ma-process, ma-build up yung organic matter sa kanya at saka ready siyang ihalo sa garden soil. Pero ito, ano, ready na to. At saka yung naimba ko doon na rice hull ay ready na rin para ihalo dito sa ating compost. Okay, so please watch kung ano yung procedure na aking gagawin. Sinasabi ko na na-decompose ng dumi ng manok. Yan, yan yung kulay niya. Dalawang classification ng kulay. May pagka-orange at saka itim na itim. Yung may pagka-orange represents yung feeds na galing sa dumi ng manok. At saka yung maitim naman ay yung completely na nag-decompose na dumi ng manok. So ito yung indication na napakataba ng mga material na to para ihalo natin sa ating compost. Ito naman yung rice hull o ipa. No. Nandito sa ibabaw makikita nyo na nakalagay dito sa tabi ng luya at saka kalabasa. Obvious na obvious yung ipa na sa ibabaw, pero nakahalo na rin siya sa garden soil. Na process na to. So healthy na to para sa halaman. Ngayon dito sa party na to ay mayroon akong hinukay at ibinaon yung ipa. Kaya't ito yung aking second major component ng aking compost. Yung na-store ko na ipa ng palay na nasa lupa ng medyo matagal na, about 4 months. Ito, tingnan nyo yung pinagkaiba ng ipa na na-process na at saka yung ipa na hindi pa. So ito yung bagong ipa, tuyong-tuyo, walang moisture content. So kapag ihalo natin to sa garden soil at taniman kaagad, hindi siya gaano magiging effective.
Kasi ang tendency nito is mag-absorb ng moisture at saka i-regulate yung kanyang sarili para maging compost. Samantalang dito, naka-store na ng 4 months sa lupa, ito, nag-absorb na siya ng tubig at saka ready na siya para ihalo sa garden soil. Actually, kung magtatanim ka dito, itulad nito na nalagyan na siya ng topsoil, tuluyan ang tutubo yung halaman dito. Pero napakataas yung percentage ng ipa, kaya mas maganda na ihalo natin sa garden soil para mas lalong mag-absorb siya ng tubig. Ito kasi madaling matuyo kapag tinamna natin to, lalo kung ilalagay natin sa pots. Madali itong matuyo. Although, mataba ito sa halaman kasi organic matter na nga, pero madaling madrain ang lupa at saka mag-evaporate kasi hindi siya compact. Diba? So, yan. Para siyang foam. Hindi siya ganong compact. Pero kapag hinalo na natin to sa garden soil at saka doon sa na-compost na or decompost na dumi ng manok, ay perfect na siya para tamnan. Okay, mga ka-garden? So, yan. Mabilisan lang na pag-process nito, ihahalo ko yung tatlong media. Yung garden soil o kaya yung topsoil, yung na-process na na ipa ng palay at saka yung na-decompose ng dumi ng manok. Okay, dito mapapansin nyo na may mga halong abo. Kasi sinunog ko yon para makapagawa ako ng rice hull carbon. Rice hull carbon. Pero nagdamag na nasunog kaya naging abo. So anyway, hindi naman siya makakasama kasi dagdag nutrients din yan eh. Abo, yung carbonized rice hull at saka yung na-decompose na or actually hindi na-decompose din na process na na rice hull. So perfect combination na to mga ka-garden para ihalo natin sa ating garden soil at saka dun sa compost na nabulok na dumi ng manok. Okay, ngayon ready na siya dito. Yung mga materials natin ay ready na. Meron tayong garden soil. Meron tayong yung na-process na rice hull. Combination na siya ng abo, ng carbonized rice hull at saka yung rice hull mismo na na-process na sa loob ng 4 na buwan. And then, yung dumi ng manok na na-decompose na. Actually, meron kayong mapapansin dito na ito. Yan, ito naman yung sawdust ng coco lumber. No? Kasi pagkatapos ng bagyo ay may natumbang puno ng nyog o ng buko, ano? Kaya pina-chainso natin at saka yung sawdust ng coco lumber o ng coconut tree ay nakahalo na sa lupa. So ito na rin. Ito na siya. Process na rin, oh. So napakaganda na siyang ihalo sa garden soil para maging buhaghag at saka mataba para sa lupa. So ulitin ko yung mga materials na nakahalo na dito. Idagdag ko yung sawdust ng coco lumber or ng coconut tree. Yung
iba ng palay na na-process na, dalawa, carbonized, at saka naging na siyang abo yung iba. Okay lang ito ihalo. And then yung dumi ng manok na na-decompose na. So napakaganda ng ating combination para sa ating compost. At alam ko na sigurado ako na magiging mataba yung lupa at maiiwasan yung wilting. At saka yung pag-accumulate ng bacterial wilt sa ating mga plots. Okay, so watch. And sunod na step, ihahalo ko na ito. At tubig, mga halaman, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayani, kapangyarihay pagkain. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay mayagimat, galing kay Banhala. Magsasaka tungkulin nila'y pagkainin ng bansa. Tapos na natin ihalo yung ating compost. At ito, ready na para ilagay natin sa plots. Ito yung magsisilbing basal ng ating seedlings na itatransplant sa mga plots. So, kita nyo yung material. Napakaganda na, no? Buhaghag. Napakaganda ng kombinasyon. Aalisin lang natin itong mga maliliit na mga ugat na nakahalo dun sa garden soil or sa topsoil. Okay, so ito ay isa ng napakagandang taniman ng ating mga itatransplant na mga seedlings. Okay, so susunod natin na gagawin ay maghuhukay tayo dun sa plot at saka lalagyan natin ito and then itatanim na natin yung seedling. So ito yung sinasabi ko sa inyo na ang palaya na dahil sa sunod-sunod na bagyo at saka ulan ay nabulok ang puno. So ibig sabihin, nalanta. So hindi na makapagbunga. So ngayon, ang hinaya ko ng space, kaya nag-isip na ako ng relay plant. Ang relay plant na ilalagay ko dito ay ito, sili. So yung malalaki tong sili, dito sa mga namatayan ng ampalaya, ito na yung itatanim ko. Pero dahil sa mayroon siyang bakterya sa lupa, so nakilaan, malagyan ko siya ng compost. Ito. So ngayon, ang gagawin ko, papalahin ko to, tatanggalin ko, and then lalagyan ko nito, at saka itatanim na yung ating sili. Itanim ang kayamanan sa sariling lupain. Malakas na binhi inyong patuguin. Kumakalang na siguray kanilang haplusin. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay mayagimat, galing kay Banhala.
Garden. Nalagyan na natin ng compost bago natin tinamnan ng seedling ng sili. Well, 100% nakakasiguro tayo na magiging healthy ang sili na to. At dahil sa medyo mature na yung ating seedling, after 2 weeks, mamumunga na to. Okay? So, yun ang gagawin natin dito na relay plant sa ating ampalaya dahil sa tinamaan yung ilan sa mga puno ng bacterial wilt. Okay? Thank you for watching. Lang magsasaka tungkulin nila'y baka ilin ng bansa.